So what is up mga katol? Good morning and hello everybody. Hello. Iising ko lang mga katol, kaya today is Saturday, kaya hindi ko alam. Today is Saturday and napakaga pa. Gising tayo ni mother kasi kailangan maaga daw tayo. Maaga daw tayo gumising para healthy living tayo mga katol. Kaya dapat, ayan, dyan na naman tayo sa mga manok na kapitbahay natin. Siyempre, mas maunang magigising yung mga manok-manok na yan, no? Oh, baba na ito, oh. So, yun mga katol, no? Siguro, maghahanda lang muna ako. Kasi, maghahanda na rin sila. Kahit wala namang may birthday, kailangan maghanda. Alright. So what is up, good day and hello everybody. Parang naulit na naman intro ko. So nandito na tayo ngayon sa SM Urdaneta Central. Ito, nandito tayo sa basement parking nila. Yan, naghanap lang tayo ng lightings para maganda-ganda yung ilaw natin. Tapos lalabas lang tayo kasi hindi ko na video ako nag-drive eh. As usual, ako lang lagi nagda-drive. Kaninang umaga madilim na nga, tapos pagdating dito madilim na naman. So hindi natin alam ba't puro madilim ngayong araw na to. Nahanap tayo ng liwanag, pero wag naman tayo pupuntang liwanag mga katol. So yun, at this moment napakaaga namin. Ayan. Paahon. May paahon, may pababa doon. Napakaaga namin. 8:35 pero alas 10 pa magbubukas yung mall. Kasi kailangan mag-aga tayo para hindi tayo nahuhuli palagi. So, walkathon muna. Hindi naman bukas yung CB Urdaneta Mall. Ay, CB, ano ba to? SM Central Mall. Basta SM. Pumunta kami dito para mag-park. Hindi, pupunta kami dyan sa loob. So, mamaya na lang, alas 10. Kaya siguro as usual mag-iikot na naman, kaya hindi natin alam. Tingnan natin kasi natid namin si mother kanina. Yun lang, share ko lang. Natid namin si mother kanina doon sa may Central 1. Natid namin sila doon kasi atin sila ng Girl Scout meeting. Kami naman dito maglalagalag. Diba? Sa labas naman tayo mga katol. Diba? Labas. Yun, what is up late? Ganda na naman. What is up? Walang katapos ang intro. Hindi namin alam saan kami pupunta. Pero marunong naman kami magbasa, no, mga katol. Basta tamang chill lang tayo. Kahit magmumukha tayong pusa dito, sige, maglalakad na lang muna kami sa labas. As usual, wala na parang pusa kung saan lumilingon. Gamitin natin yung mga kung buhay ng pusa ay siya. Gagamitin natin yung 5 senses natin. Tapos kuya, yung 5 senses ay may sense of sight, sense of hearing, sense of taste, smell, and touch. Basta alam ko meron pa kasi yan eh. Yan. Basta kailangan sensitive ka dito. Sensitive? Ewan ko nasan ba ako, kaya sa mga taga-Urdaneta dyan, lahat ng manunod, huwag yung gagayahin itong gagawin natin mga katol. Tingnan nyo, pupunta lang ako dito para mag-park sa SM. Dati, na-recall ko yung daan dito. Dito kami nagmi-meet up dati nung papunta kaming Pampanga. Doon yung papuntang Pampanga din. Tapos dito kami galing sa Dagupan. Yun yung CB Mall. Tapos dito, pag nandito kami mga alas 3, tapos sisibat kami mga alas 4, pupunta kami Pampanga. Dito natandaan ko tong lugar na to. Dito kami noon. Maraming motor dito nung mga panahon na yun. Basta dito lagi yung meet up place, madalas kahit anong club ng motor dito sa Pangasinan. Doon yung SM, doon tayo. Tapat lang yung SM tsaka CB Mall. Siyempre, nandito na rin lang tayo sa Urdaneta. Kailangan may productive naman yung magagawa natin dito. Hindi nagkakagala lang tayo. Kasi magagala lang tayo, yun yan. Dapat naka-shorts ka lang, tapos kikita mo naman pambansang sleepers. Nakita nyo, basta naka-sleepers lang, naka-short. Feel at home.
kasi dito naman tayo sa Ordaneta. May pinapabili sa akin si mother, si mami ko. May pinapabili siya. Pinapabili niya ako nung tawag dito. Itong may wire tapos receptacle tapos may bulb. Ayan o. Gagamitin daw nila sa sa project na nila. So, di ko alam. Basta importante dito is mabili natin. Mga katol, no, bago tayo mag-ikot-ikot. So, nakapag-ikot-ikot na tayo kanina. Then, sa halip na bibili kasi kami ng ng yung wire na may bulb na may receptacle. Kasi, ito yun pinapakita ko sa inyo mga katol. Kung napapansin nyo, nasa kainan pala tayo dito tayo sa Maxell Canteen. Maxell Canteen mga katol. Ito yung bibili natin kanina. Akala ko kasi meron dyan sa may bolts, nuts, and hardware. Naalala ko bulbs, wires, and receptacles dapat yung bibili natin. At yun mga katol, tapos lang natin kumain. Nakakatawa nito. Akala ko mga kung ano lang. Tapos nung napansin ko kasi, marami-rami siyang marami-rami talagang pyesa doon. Marami-rami kaya hindi ko in-expect na makakapila ako. Pero nakita niyo yung wire lang. Kung napapanood ito mami, sorry, wire lang nabili ko. Pero basta wire lang yung nabili natin mga katol. May pinma pala dito. Ayan. Pinma. Wala. Ano ba tong vlog na to? Ang title po sa vlog. O kaya nawawala kami. Yan. Ito yung content natin ngayon kakaiba. Kakaiba yung content natin ngayon. No? So, hanap tayo ng palengke. Kasi balita ko dito sa Ordaneta, masarap, marami daw gulay dito. Pero ang alam ko sa sa Binalonan yung maraming gulay kasi doon yung parang doon talaga yung yung vegetable bowl ng Pangasinan. Binalonan. Correct me if I'm wrong mga katol, ewan ko kung yun. Basta ang alam ko yun. Hindi, parang Ordaneta. Hindi. Alam ko na Villasis, parang Villasis yata yun yung Ordaneta bowl ng Pangasinan. Papakita ko sa inyo. Dito na kami sa harapan ng ng SM or City Ordaneta Central. Ayan na siya mga katalo. Diyan na agad tayo mga katalo. Layo-layo narating natin. Tapos dito na pala yung CB Mall. Saan dito lang tayo sa may city proper. Ewan ko ba. Alam mo, may payong din naman akong dala pero ginagamit lang ito pag ulan. Ay pag araw, hindi. Ayoko kasi alam nyo sa totoo lang, ayoko mabasa yung payong ko, baka mabasa. Ayoko mabasa yung payong ko, basta ayoko siyang mabasa kasi baka masira. Sensitive yung payong ko mga katol, madali, sensitive yung skin niya. Tagal magbukas ng Central Ordaneta City SM. We got it all for you. We got it all for you. So yun mga katol, it's nice to be back. Dito na naman kami sa basement ng parking ng SM. Imagine mo, yung ganun kalayo, approximately siguro mga 500 meters mula doon sa crossing mapalengke. Basta doon, di ko kasi kabisado. Mga 500 meters binitbit namin yung mabigat. Ewan ko siguro mga 7-8 kilo, mga 10. Ganun bigat kasi.
yan, marami-rami na rin nakapark ngayon mga katol. As usual, magbubukas na yung magbubukas na yung SM, kaya marami na rin yung tao. Kaya ito, rarating lang din namin, papahinga lang din kami siguro. Napakainit mga katol. Time check tayo mga katol. Wow, ganda ng lighting ko mga katol. Ayan, dito tayo sa loob ng sasakyan kasi nakikita nyo, anong oras ba? Alas 10 na kasi mga katol, no? Kaya bakit ganon? Bakit ganon? Sarado pa, pero may mga nagpapatugtog na dyan sa loob. Ayun o, nakakit na pala sila mga katol. Nakakit na sila, so dito lang ako nagre-relax. Nakakapagod kasi kanina, yan, ang init-init sa labas. Tapos dala ko tong mabigat na gulay. Siyempre nag-shopping tayo sa palengke nila, no. Haggard ko talaga, wala nang paki. Basta importante dito, masaya tayo sa ginagawa natin. Wala makapigil sa atin mga katol. So yun, chill lang muna. SM Super Mall, maya pasok tayo. We got it all for you. Nasaan na yung sasakyan eh? Ito pala. So, yun mga katol, no? Pansin ko maliit lang yung SM dito sa may maliit lang yung SM dito sa may SM Central Urdaneta, pero maganda naman, maraming shops. Pero medyo nakabitin lang, pero maganda na to para sa para medyo malapit-lapit para sa mga taga dito, no. So babalik na lang muna tayo doon sa may sasakyan. Ay, dito na pala tayo sa may sasakyan. Babalik na lang tayo doon sa may sa may kung nasaan si Mother, kasi magla-lunch na rin siguro, baka gugutom na rin si Mother, si mami ko, kaya pupunta na lang din tayo. Tsaka ang dami ko palang kwento sa inyo mga atol, no. Alam niyo ba kanina? Kasi ganito yan. Una, pumunta ako dun sa sa bilihan ng stand ng camera, no. Pinanong ko yung presyo, 1.7. Alam ko yung moment gusto kong i-video, kaso yung ba namang bibideo mo, hindi nanginginig ka na sa loob, hindi mo alam sasabihin mo kasi kasi tawa ng tawa yung kuya na yun. Tapos pumunta pa kami ng Power Mac. Tinanong ko yung iMac, yung iPhone. Kahit wala nun talaga akong pambili, kasi poor lang tayo, no. Kaya yun mga katol, pumunta kami Power Mac, tinanong namin yung iMac. Maganda siya, maganda. Yan, ituloy ko yung kwento ko kanina mga katol. Nandito na kami ngayon sa Urdaneta Central. Yung kanina kasi doon sa may Power Mac pumunta kami. Alam mo, gusto ko talagang i-film yon mga katol, kaso andun yung guard. Kaya parang hindi kasi pwede, pero sa tingin ko pwede naman kasi andun yung merong nandoon isang salesman, isang home credit, tapos isang guard, tapos yung reception girl. We got it all for you. Kaya regarding dito sa iMac, tinignan ko rin yung iPhone XS, iPhone XS, tapos masa mga 100,000 yung XS, tsaka yung iMac 130,000 yung pinakamahal na iMac mga ayan. Ako naman si Todo Inquire, kahit hindi ko naman alam kung may balak akong bilhin yun. Unang-una, wala naman ang pambili doon mga katol. We got it all for you. Kaya tamang inquire lang for the sake of our knowledge. Then nandito na lang kami sa Urdaneta. Mag-aantay na lang hanggang matapos ang walang hanggan. 3 hours later.
We got it all for you. At yun, natapos din ang seminar nila mother ko. Yan, hapon na rin mga tol. So, umuulan-ulan na rin this time. Para end na tong video na to. Huwag yun na rin kakalimutan mag-like. Pag nagustuhan nyo tong video natin, mag-comment tayo para mga friends at share mo na rin para mapanood na iba. At higit sa lahat, huwag mo na rin kakalimutan mag-subscribe.